maging grateful yung tingin kong naging takeaway ko. Because there are times, there are moments na parang lost ako dun sa mga ginagawa natin dahil sa sobrang dami. Pero now, I realize na every bit of what we're doing is actually worth celebrating. The blessing and the opportunity comes from God and not from us. He is good, period. Papaano yung isang deadly virus na overcome namin. Yung mga blessings is also our responsibility. What's up, everyone, and welcome to Kwento Juan! This is our very first episode. Yeah! Very I'm first. Excited. I'm so excited. This is actually a podcast, and people are listening to us on Spotify. Yes! But they're also watching us on YouTube. Wow! That is so amazing, right? Amazeballs. Yeah. So we're multitasking right now. Yeah. Yeah. So while you're listening to us, you can also watch us on YouTube. YouTube. Like and YouTube. everything. Like YouTube. Yes. At Kwento Juan. Bakit ba Kwento Juan? Kasi ito ay mga kwento ni Juan. Juan. Wow. Yung mga nai-experience ng common Juan. Kagaya natin. So we're gonna be talking about everything and anything Under the Swan. The what? Swan. The Swan. Swan. Yes. So topics about inspiration, Anything, influence, Yep. Art. Kasama natin si Justin Bieber, Brad Wow. Pitt. Wow. Grabe. Baka Abang-abang. bigating mga stars. Joshua. Diba? Guevara. Ay, Joshua Coronel. And, nandito tayo ngayon sa Coffee Project. Alam mo, perfect talaga yung mga coffee shop. Di ba, lalo na ngayon, pwede na lumabas. So, di ba, you go to coffee shops to really catch up with your friends, makipagkwentuhan sa mga kaibigan mo. Thank you So, po. talagang perfect Perfect spot place na talaga to. to catch Yeah. up, To to catch talk. up, yes, to talk, to think, di ba? To speak out loud, and to just magkamustahan, magkwentuhan. Chill. Ayan. Uy, thank you. Thank you po. Thank you ate. po. So, ano ba yung mga in-order nyo ngayong araw na to? Sa akin, Vietnamese latte. Sa akin ay coffee mocha. Ako, para maiba naman, gusto ko ng house blended iced tea. Yes. So, medyo Wow. citrusy to, alam ko. And syempre sa akin, caramel latte. And sa akin naman ay coffee Indochine. Wow. Kakaiba. Ang lalim ah. Indonesia na Sakto Chinese. yan kasi Indochine. ikaw ay double chin. Ay, bro. Ay, joke lang. Parang, Joke lang. Okay, at ang first topic natin, pag-uusapan natin in this kwentuhan, ay syempre, una sa lahat, bakit natin naisipang magkaroon ng podcast? Bakit nga ba? kwentuhan. Bakit nga ba? Bakit Bakit nga nga ba? Bakit? Podcast because Naalala ko kasi, pangarap na natin magkaroon ng podcast mga years ago pa. Yeah. Pero kaya natin pinush talaga ngayon kasi gusto natin i-share yung story natin nitong pandemic. Kasi usually sa vlogs natin, hindi naman natin napapakita dun talaga yung buong story. Mga 2%. 2%. 2%. 2.5. 2.5.86. Ah. 32. Ayan. Konti lang yung napapakita natin sa vlog. So, with this, nagkaroon tayo ng opportunity para talaga ma-share and makwento sa kanila. Kung ano talaga yung nangyayari behind behind the scenes. the scenes. Off stage. Ako and meron. off cam. Di ba sabi natin, yung group natin is gusto natin makarelate sa mga simpleng Juan. Simpleng Juan, yes. So, ito din yung isang avenue natin para makarelate tayo. maging Through voice kwento din. Juan. Mhm. Makikipagkwentuhan tayo sa mga iba't ibang Juan. Juan. Yes. Yes. podcast because Well, tama yung lahat ng sinabi nyo na kung dati medyo subtle lang na, ay, ito pala yung nangyari, di ba? Wala tayong masyadong chance na i-share talaga sa kanila. Kaya we felt like this would be a good avenue for them to hear from us, and hopefully habang naririnig nyo yung mga kwento namin, mga experiences namin, mga learnings namin, ay meron din kayo kahit papaano matutunan, ma-entertain Pulot. kayo, matuwa kayo, at ito ay makatulong sa inyo kung ano man yung mga pinagdadaanan nyo. Marami tayong mga topics actually na gustong pag-usapan, like mental health, inspiration, art, music, Influence. fashion, Mhm. influence, And many other yeah. specifically Specifically, everything anything under and everything
under the Swan. Oo. Swan. And, Pinilit na lang. at ang grabe, talagang pinaghandaan natin to. Oo. Kaya sa first episode natin, tayo lang. Tayo lang. Kasi, we're so prepared Wala for pang this. ano, wala pang That, hindi na natin kaya mag-isang guest pa kasi tayo pa lang punong-puno na ng kwento. Yun. Lima na agad. Oo. At talagang grabe yung set design natin. Talagang, Mm-mm. sino ba ang natin? Set designer. Set Set design designed by Encantadia. Salamat po sa mga taga Lireo. So a bit of context, few days before Christmas, we were supposed to shoot for a show and then parang kakaswap test nyo lang ng the day before and you turned out negative. Negative. Pero the next day, early in the morning, first thing, nag-test ulit and then Josh turned out positive. Positive. So Josh, kwento mo sa amin, kamusta yung feeling na parang biglang confident tayo na, kaka-negative lang namin kagabi. Okay yan. Tapos biglang, biglang nag-weak positive, nagdoble yung line sa antigen test. Nung sinabi sa akin nung RM natin, na sabi kasi sa akin, Josh, labas ka. Akala ko, tuturo niya ako sa kasi nagugutom na ako nun. Akala ko, tuturo Akala ko niya ako sa... papauwiin ka na niya. Hindi, akala ko, tuturo niya ako sa kung nasan yung mga breakfast natin. Yun, ganun. Tapos sabi, Josh, may concern kasi, ganun. Tapos parang medyo alam ko na. Tapos yung route na dinadaanan namin, papunta dun sa kung saan tayo tinest. Sabi ko, shucks, ano ba to? Tapos parang, di ko pa alam yung ma-feel ko nun. Tapos na sinabi sa akin na positive ako, ganyan. Parang, hindi ako kinabahan sa sarili ko eh. Kinabahan ako dun sa kay Tali kasi kakalabas lang niya. Tsaka kay Si Tali po is yung baby daughter Yes. ni Josh. Yep. So, mas kinabahan ako para sa kanila. And Baby ni Josh. kinabahan din ako sa mga nakasalamuha ko. Kumari, context lang. May show kami yesterday, day before. Yesterday. Night before. Yung Day basta, before. yung day before nung Troubles. araw na yon. So, nag-decide ako na matulog na lang sa studio. Kasi maga pa yung call time natin. Magkatabi kami ni Lester tsaka ni Amir. Tapos, nagkukulitan pa kami ganun. So, kinabahan din ako para sa kanila. Naalala ko nun, ito yung isa sa pinaka-memorable moment ng 2020 ko. Sinakay ako sa ambulansya. First time mo? First time ko sumakay sa Sumakay sa ambulansya. ambulance. Ambulance. Tapos, yung pagkakasakay ko pa sa ambulansya, ako lang mag-isa. Tapos nakahiga ako. Okay. Di ba, meron tayong clip sa doc yun na may... May di ba, pusa? Ganun ba Ano? yun? Hindi. Basta yung, Parang pusa. Siren. Pusa ba yun? yung siren ng ambulansya. So, first time kong ma-experience yun. Tapos nakahiga, sabi ko, Kuya, pwede ba nakaupo na lang? Kasi ang weird ng feeling na parang... Nakahiga? emergent. Parang may sakit ako ng malala. Ganun. Tapos, sabi, sir, sorry po kasi po kailangan po talaga nakaganyan. Di ba, merong waiting time bago lumabas yung RT-PCR. Tapos we were all praying na, Lord, sana negative kasi ang dami pa naming shows, dami pa namin gagawin. So, nung finally nakita mo na yung result, parang meron na kasi ako nakitang preview ng video mo na halos mangyayak ka. 1:30 na ng hapon and natanggap ko na yung result. Sad to say, positive talaga ako sa COVID-19. Kwento mo sa amin, anong nag-transpire? Nung nasa ambulansya pa nga din ako, tinawagan ako ni Kuya Rob, yung brother po ni Kuya Carl. Tapos ang sabi niya sa akin, i-anticipate mo na positive ka. So kung negative yung result, edi okay. Pero kung positive ka, tanggap mo na. At least And ganun pala. isipin mo na positive ka pala ngayon para ma-plan mo kung ano yung mga dapat mong gawin next step, kung papatest ko ba yung family ko. Kaya ako medyo nangiyak-iyak sa video. Kasi parang yung 2020 kasi, best year sa akin yun. Kasi kinasal kami ni Shane. Tapos meron pa kami blessing na si Talia. Tapos first Christmas namin and first New Year. Parang na-feel ko, shocks. First Christmas namin tong kasal. First Christmas namin as a family. Tapos parang hindi kami magkasama magse-celebrate. So kaya medyo mabigat para sa akin. Okay, pero ang interesting dito, just a few days after Josh turned out positive,
here comes Mr. Kael Adrian. Yeah. Na nalaman ko na nilalagnat. Nilalagnat 3 days Yeah. after positive na Josh. So, So, ang nangyari naman, naalala ko galing kami nun sa show. Tapos nagbibiruan biruan kami ni Joshua. Tapos sabi ko sa kanya, tumatawa-tawa kasi siya, nagbibiruan kami. Kukulitan sa backstage. Tapos tumatalsik yung laway niya. Sabi ko, ano ba yan, Josh? Yung laway mo, ay yung talsik mo, lumalaway. Sabi ko ganun. Tapos nung kinabukasan, nag-test nga siya. Nag-test kami for a show. Tapos nalaman namin na nag-positive nga siya. Parang doon na ako, Kinabahan. parang ako napaliguan ng malamig na tubig. tubig. Tapos naalala ko yung moment na nag-uusap kami. Tapos tumatalsik yung laway. sinisita ko siya sa talsik mo lumalaway. So, True enough. kinabukasan nun, lumabas yung lagnat ko. Talagang. Naalala ko nun, pinuntahan pa ako ni Carl. Naghatid pa ng mga food. Ayuda. Ayuda. So, since naka-quarantine kami, nakamask naman si Carl. So, sinabi ko lang sa kanya, bro, parang masama pakiramdam ko, parang may lagnat ako. Ayun na nga. Yung next day, nawala yung lagnat ko. Pero parang bumababa na yung level ng ng Panlasa. pang-amoy, ganun. Mga sense. Oo. Tapos panlasa. Parang weird sa umpisa yung feeling. Pero parang doon ko na-realize na ang hirap pala ng ganito doon. Kasi doon ako nag-start na magbasa. Ano bang mga dapat gawin? May mga meals na talagang hindi ko na malasahan. Yung mga sumunod na araw. I can relate. Tapos, Sorry. I can attest to that. all throughout that isolation, that quarantine, mas na-feel ko na hindi kaya to kasi hindi dito yung mga Trupa. yung Mga totoong tropa. trupa. Kaya maaga kong na-combat yung anxiety na baka lumala pa to, baka mag-worsen pa yung case ko. Kaya talagang nag-exercise pa ako, ganyan, papapawis. Kasi sabi ni Tito Alex Stretching daw, ganun. Stretching. Tapos, tinapos ko yung iba kong libro, ganyan. Basa-basa na lang. For us, talaga yung revelation na silence ain't lonely. Talagang mas diniin pa sa amin. Binaon. Yung alam mo yung matatapos na lang yung year, pero parang mas mas pinaalala pa sa inyo na, di ba? Parang His presence Is His promise. is His promise. Na maraming pwedeng pumasok sa isip ko nung mga time na yun, pero parang mas pinili kong i-look forward yung araw. Yung araw na to, na makikwento ko siya Yep. in full confidence, in full details kung papaanong yung isang deadly virus, hindi naman siya biro, is na-overcome namin. I guess one of the things that I want to highlight is how when there are circumstances na nangyayari, may mga unfortunate events na nararanasan natin. It's good that our default is to always ask, Lord, what are you trying to teach me? What is it that you're trying to make me see or realize? Kasi every pain has a story. Has a purpose. It has a purpose. And siguro yung pinakamalungkot na pwedeng mangyari is yung nakaramdam ka ng pain, nakaramdam ka ng challenges, pero wala kang natutunan. Na-miss out mo yung... You point. missed out the opportunity to learn. And ako, what I admire about Josh and about Kael, and even with RJ, na they came out of that situation na talagang with a stronger faith, it's a stronger sense of looking forward to the future, knowing that yung challenge na pinagdaanan nila, it has a purpose. And true enough, ang dami talagang realizations ng mga nangyari na yon. Una, that COVID-19 is not a joke. Yeah. Hindi talaga siya biro na sakit. May times na, lalo na ngayon, na nag-i-ease na yung mga restrictions, di ba? Bumabalik na sa Medyo normal. lumuluwag na yung Lumuluwag na. protocols. People are slowly thinking na, things are normal. Pero the risk is still there. Yep. And until siguro na vaccine na tayong lahat or even
until na-prove na talaga yung Mm. vaccine is really, really, Yep, really yes, effective, the risk will always be there. Ang na-observe ko sa inyong tatlo, nung nalaman nyo na positive kayo, ang utmost worry nyo is baka nakahawa kayo ng mga mahal nyo sa buhay, tama? And minsan, iniisip natin as individuals, healthy naman ako eh. Siguro kahit mag-virus ako, okay lang. And maybe that is true na okay lang. Pero what if yung mga tao sa paligid natin na vulnerable, nahawa natin sila? So, another realization is COVID is not just about you, but it will affect people around you as well. True. So, in short, hindi Tayo pwede. Charot. hindi hindi lang dapat sarili natin yung iniisip natin. Na porket yeah. malakas yung resistensya natin, parang okay lang, magko-COVID ako. Pero kasi lahat ng tao nakakasalamuhan natin, yung mga parents natin, families natin, baby ni Josh, nanonood, hi. Kasama ang kanyang wife. Ayun. So, affected talaga. So, yun din yung pinakaunang realization. In terms of realization, Japs, ikaw, sa perspective mo na hindi ka nagko-COVID, ano yung na-feel mo nung nag-positive kami and ano yung sa tingin mo natutunan mo dun sa season natin na yun? Ako, syempre nung nalaman ko yung news na, na nag-positive kayo, syempre, nasad din ako, syempre. Kasi parang may mga plans tayo na ma-risked. Pero, nung nag-isolate kayo, syempre nag-isolate din kami. Kasi, di ba, kailangan din. Kailangan din. So, yun, nung time nung isolation na yun, sobrang dami ko ring realizations. Una is yung nahukay ko yung mga thoughts na hindi ko pinapansin dati. Kasi sobrang, di ba, nung wala pang pandemic, sobrang busy natin. So, sobrang tayo doon. Masyado tayong focus doon sa bagay na yun. Kaya meron din mga bagay na hindi natin napapansin. Kunwari yung mga issues natin sa sarili natin, yung mga issues natin sa relationship, kunwari sa family, ganun. Ayun, realization ko, isa is yung yung alagaan ko yung sarili ko. AKA pangalawang bitaw. Yeah. Ayun, tapos, nung time na yun, parang na-practice ko na mas ma-process ko yung mga thoughts ko. Parang isipin talaga ng mabuti. Sobrang dami ko natutunan eh. Kasi nasa kwarto lang ako eh. Tapos sanay talaga ako na nasa kwarto lang ako. Na sobrang nag-productive ako. So, daming areas na na-improve kunwari in terms of music production, arranging. Sakto din yung bili mo ng mga gamit. Plug-in. Basta kung ano-ano. Sakto din. So, Merry Christmas. Merry Christmas. hindi naman nasayang yung moment na nag-isolate. Yeah. So, nakinig ako sinasabi sa akin ni God na gumawa ng music for the, kasi yung sinabi niya sa akin, dating-dati pa yun na gumawa ng music para sa mga broken hearted. Parang matulungan ko sila. Na parang ma-ease yung pain. Tapos ilid ko yung mga tao niyan sa kanya. Wow. Yeah. Wala lang, sure. Ako, one thing that I also want to say is, it's sort of the price we pay for asking God to use our lives as an inspiration. Yeah. Sometimes we think kasi na when we ask God, Lord, gamitin mo yung buhay ko para maging inspirasyon. Akala natin parang, dadaling ka ni Lord sa palasyo. Glitz and glam. It's all that, glitz and glamour. Pero in reality, ang totoo palang nangyayari is, kung gusto mo gamitin ni Lord yung buhay mo, ikaw yung unang makakaranas. Yeah. Gusto mo na gamitin ni Lord yung kwento niya para magpalakas ng loob in the middle of the pandemic. Kayo yung magkakasakit. Diba? Parang, Naging totoo yung manalangin. gusto nyo makatulong sa mga broken hearted. Kayo yung masasaktan. Parang kailangan mo nung ma-experience bago mo ma-share. Ito ang teleserye ng totoong buhay na parang kung gusto mo ng colorful life na ma-share sa iba, walang colorful na puro kulay yellow lang. Yeah. Kailangan mo ng red. Kailangan mo ng, 'di ba? Iba-ibang kulay. And kumbaga, hindi kumpleto ang kwentuhan kung walang pinagdadaanan. Walang pagdadaanan. Walang pinagdadaanan. Totoo yan. So I guess yung kwentuhan is not just merely conversing on a table, but it's really unearthing and hinihimay natin yung kwentong ginagawa ni Lord sa buhay natin over the past years. Yeah. Na wala tayong opportunity ikwento.
ako naman, isa sa mga na-realize ko nung positive din ako for COVID-19 na whatever is taken away from you, yung mga bagay na yun, pag nawala yung mga sa tingin mong importante at the moment, dun ka magkakaroon ng grasp kung ano ba yung talagang meron ka. Yeah. Kung mawawala yung glitz and glamour ng ginagawa. Like for example, mas na-realize ko na sobrang love pala ako ng family ko. Na doon ko na-realize na nandito yung mga kaibigan ko. Everyday, kinakamusta nila ako. Everyday, ginagawa nila yung best nila para, alam mo yun, pakita yung i-comfort ka nila, pakita nila yung love nila sa'yo. And also na nagkaroon ako ng time to really assess myself. Nasaan na ba talaga ako? Kasi di ba minsan, dahil sobrang daming nangyayari sa atin, parang you're so caught up with the moment, di mo na siya naihimay. Na nung na-isolate ako, parang na-slow down. Yun nga, same kay Japs, na na-process mo yung thoughts mo, Yes. na-process mo. Ganito na pala yung marami na palang blessings na dumadating. Pero yung iba, natitake for granted mo. Yeah. Na minsan yung hinahanap mo na lang kung ano yung noticeable, pero yung mga maliliit na bagay hindi mo na na-appreciate. Pero dahil na-isolate ka, nabuwasan yung mga nasa paligid mo, mas na-appreciate mo yung mga bagay na hindi mo nakikita before. Pero anyway, going back to the story, we went back, nag-asap tayo agad, tapos talagang sunod ulit yung mga nangyari. Talagang, tapos parang hindi na nga tayo nakapag-annual planning, di ba? Kasi super dami na talagang nangyari. Pagising natin February na. Ngayon nga, March na eh. So, ano yung mga naging changes, naging realizations? Ano yung mga na-birth sa puso natin na excited tayong i-share sa mga nanonood at nakikinig sa atin ngayon? For me, ang mas na-highlight ngayon sa buhay, sa season ko ngayon, maging grateful pa din dun sa ginagawa natin. Maging thankful to every opportunity na binibigay ni Lord para ma-live out natin yung calling. And it's so easy na maging used to dun sa mga ginagawa natin. Especially ngayon, parang nakailang swab na tayo, parang paulit-ulit, swab, show, uwi. And maging grateful yung tingin kong naging takeaway ko. Because napansin ko din sa sarili ko na parang there are moments na parang lost ako dun sa mga ginagawa natin dahil sa sobrang dami. Pero now I realize na every bit of what we're doing is actually worth celebrating. Yeah. Alongside that, you have a unique opportunity to inspire the Juanistas, di ba? Yes. Parang ano pa bang mahihiling mo? Ikaw, Josh. Sa akin ang naging picture sa akin para alam niyo yung sa racing, yung sa mga Formula 1. Pit stop. Oo, yung alam mo yung kay RJ pit stop number 1. Tapos yung sa amin ni Kyle pit stop number 2 and 3. Pero after nun, Wala na agad? pit stop, di ba? Wala muna. Wala na. Pizza na lang, pizza. Pizza. Pero yun yung picture ko eh. Parang after ng pit stop, Dire-diretso agad tayo. ulit. Tapos dire-diretsong work. Tapos na-realize ko sa life, kailangan natin ng pit stop eh. Na doon mo marirealize yung mga bagay na mi-miss out mo dahil sa sobrang kabisihan ng mundo or sa sobrang kabisihan mo. Sa bilis ng takbo. Oo, 'di ba? Ito yung parang sinasabi natin na si Lord na yung magbibigay sa iyo ng time para ma-realize mo yung ibang bagay. And ang isa ko pa na-realize is yung mga blessings na hinihiling natin kay God is also our responsibility. Ako ang pinaka na-highlight is to really spend time sa family. Para sa akin, parang ibawi ko yung time na hindi ko sila nakasama. So, yun yung ma-advise ko sa kanila na talagang take time. Kunwari, kamustahin nyo ng mga kapatid nyo. Kahit 5 minutes lang, nanay nyo, ganun. Kamustahin nyo. Tapos, i-kiss nyo yung nanay. Ako parang iyon yung naging ko eh. Parang, Pag-aalis. kailangan at least makiss ko siya this week, mga ganun. Clingy kasi ako. Ayun nga, na-realize ko is na maging generous tayo in what we have sa mga resources natin. Let's use what we have, our influence,
para maging generous sa iba, para maging blessing din sa iba. Ayun. Great. Ako, just to summarize everything, ako, ang learning ko naman, the revelation that came, again, going back to the story, na forced rest tayo for 14 days. Pero right after, we hopped back in, and sobrang sunod-sunod talaga. And maybe for people to better understand yung context, yung fear, saan nanggagaling yung fear. With the kind of job that we do, there's really no assurance of what happens tomorrow. You're only as good as your last show. Like, you don't know next month if there's gonna be a show opening up or if there's gonna be another inquiry. So our life is always hanging on, we're only as good as our last. Ganun talaga yung nature ng work natin. So ako, personally, I always have that fear of losing the momentum because since pandemic ngayon, una sa lahat, napakahirap magkaroon ng trabaho ng mga kagaya nating artist kasi pandemic. And it's a miracle that we're busy during pandemic. And this is, I'm saying this with all humility. Sometimes really, the work is overwhelming. But when you realize, when you see the reality na, actually a lot of people now are jobless. Wala silang trabaho. So, ako, I feel like I have the responsibility to keep this momentum going. Because if it stops, I'm afraid that it stops there. Na, wala na. Tapos na Wala na yung momentum. So, ang hirap i-pick up ulit. Last year, naging problema natin, I struggled with resting. I have a hard time resting because I feel restless when I'm resting. Because I feel like May kailangan gawin. somehow my peace and security is coming from the fact that I'm working. And when there's no work, there's anxiety na, oh no, if I'm not working, then paano na kami bukas? Diba? Pambayad ng bills natin, pagawa ng Studio One, all that stuff. But here's my major realization. Nahinto tayo sa peak ng ginagawa natin. Ano yun Pasko, New Year, tas ang grand ng mga shows natin. Na biglang, boom! OEN, diba? Cancel. The ultimate fear is, bakit ngayon pa? Parang, Lord, ano bang gusto ituro? Kasi, eto na peak na Ay, patapos na yung taon Parang napaka-anticlimactic naman. Na parang biglang, no? boom, biglang wala. Pero ang na-realize ko doon is, minsan kasi, baka naiisip natin na kaya tayo successful kasi masipag tayo. Or kaya marami tayong opportunities is dahil ginalingan natin. Although totoo naman na masipag tayo at ginagalingan natin to the best of our ability. Sometimes, we might forget that the blessing and the opportunity comes from God and not from us. God is good and He is good, period. We're doing our part, yes. But we don't play the major part. We're just stewards and we're just participating to the grand scheme of things that He's doing. And napatunayan sa akin ni Lord yun. Kasi pag balik natin, dire-diretso, as if nothing happened. And God just reminded me na, you're not in charge. I am in charge. Good. And when I tell you to rest, you rest. Because I will... Kung ayaw mo mag-rest, yan. Ayan, pilitin kita mag-rest. Dahil yung opportunities are dependent on me. If someone closes their door, I can open another. If someone says no to you, it's because I'm saying yes to a bigger thing. And ang ultimate reminder sa akin is to stop striving, but to now thrive. Knowing that the opportunities that are coming, the doors that are opening are because of me. And all you need to do is to play your part. And that is not to, move mountains. That's not your job. Your job is to just keep showing up, keep doing your best. That's it. Yeah. And true enough, yun na nga yung mga opportunities na dumating sa atin. So, we have TM, di ba? Push ang pusuan, and we're having more stuff with them coming up. We're able to do this project called Kwentuhan. In the next episodes, marami tayong mga guests na mga kasama, mga kakwentuhan. And coffee project opening up their doors to us. And so many more things happening. An album coming up this year. Wow. I hope you're not mad. Spoiling na ba yung tawag doon? Hindi naman. Teasing lang, no? So, Mas kinabahan ako kasi kung matatapos. Yun. Dapat. Tapos natin. But there's gonna be an album coming up, and it's not just an EP, ha? It's gonna be more than what you expect. And more projects coming in.
more plans being fulfilled, and ang pinaka nakakakilabot dito, the word for this year sa church natin is thrive. That we will thrive. And I just feel that's so true in my heart. So I'm really, really excited, and we hope that you are as excited as we are as we embark on this weekly journey of talking about not just our lives, but the lives of our guests and what we can learn about it. So sana samahan nyo kami sa maraming episodes ng Kwentuhuan, at sana sa aming pagkukwentuhuan ay meron kayong matutunan, mga aral, mga tips, di ba? Mga inspiration. And something that will give you good vibes. So thank you very much. This has been Kwentuhuan, and we hope that you guys enjoyed this. Alright, but just before we end, of course, we want to make this video extra fun by doing a little challenge. At ang tawag dito is reacting or answering most Googled questions About the ones. So, very self-explanatory yung title. May bubunot tayo ng tanong. Tapos, may option tayo to answer or to just react. Yung reaction natin is facial expression. Tama? Alright, so simulan na natin kay Kael. Kael. Ako talaga. Practicing ko na nga yung... Okay. Paano to? Babasahin. Sign. The Ones fandom name. Ano? Ayun, wala lang. Ayun yung sinesearch nila. Eh di Juanistas. Para sa mga nagsisearch at nag-google na to, ang The Ones fandom name po ay Juanistas. Hindi po Wando. Hindi rin po Juanitos o Juanitas. Juanita. Oo. Juanistas. Hindi po, po. Juanististas. May mga ganun eh. Hindi, baka mga Hindi titas rin- of... Hindi rin Monsters. Okay. Monsters. Okay, next. One down. Ay, The Who Wants Leader. Sinesearch pala nila sa Who Google. wants leader? Okay, Ang ang leader po ng The Ones ay si God. Yes, sir! Pero syempre, may ina-assign si Lord na representative. So, ang representative, Si Boss Vic. si Carl Guevara. Carl Guevara. Nanonood. Sama ang kanya. Okay. Ito. The Juan's Billboard. Wow. Google pala to. The Juan's Billboard. Hindi kasi recently, nakasama tayo sa Billboard. Ano to? Charts. Billboard charts. Next big Next. billboard. Next Akala big ko sound. yung kung saan tayo may billboard sa Oo, EDSA. akala ko may billboard. Sana. Yun din ang unang pumasok sa isip ko. Sana. Soon. Billboard. TM Billboard. Next. The Juan's birthday. Answer August na 1. lang. Ako ay May 27. Si Kuya Carl ay September 9. Si Josh ay birthday month ngayon na March 28. Wow, Si gano'n. Japs ay May May? 13. Go! Sorry, lagi ako nagkakamali dun. May Okay lang. magka-birth month. Tapos si Kael ay August 25. Okay. Galing. Nice. Sorry, Josh. Okay, next question. The Juan symbol. Symbol. Ito yan. The Juan symbol. Yung Three Icon. lines. The Juan's Stripe. icon. Bakit ba yung stripe? 3 lines means resurrection, because after 3 days Jesus Mm. rose again. So this talks of it shows us hope, new life, new beginning. And sabi din sa Bible, by His stripes we are healed. So this also shows healing, and that explains why yung mga kanta natin ay pang broken hearted, because we want to help people be healed emotionally as well. Nasagot ko ba yung tanong mo? Yeah. Tsaka symbol siya ng there is more. Yeah. Pagka nagpunta ka sa mga device, Oo lalo nga, na diba? sa mga Android or websites, pag na. pinindot mo to, ibig sabihin may more. There's more. There's more. Yes. Okay. Next. Sa akin ulit. Okay. The Ones album. Abangan nyo po yan, 2020. React lang, react. Actually, wala pa talaga tayong album. Puro Wala. EP pa lang. Puro React. EP. Puro Paano yung single. reaction natin? Tsaka Reaction photo na lang. album. Reaction natin. Okay ba yan? Next Googled question. The Who Wants first single. Sino ba unang naging single sa atin? Ako. Single ever since. Tayo lahat. Tayo lahat. The first single namin ay AAM. Ate ng Mundo. Ate ng Mundo. Yes. Sinulat namin yan ni Japs. Tapos Okay. ang recent single, Si si Japs. Japs. Ay, hindi. Hindi, yung yung kanta ni Pangalawang Japs. bitaw. Yung kanta. Pangalawang bitaw ni Japs. Oh. Okay. The Juan's debut. Ako nung Ako May nung 27. 2018. The Juan's debut. Nag-debut Hindi, na. ibig sabihin nito, yung kailan tayo na-launch. Akala ko. This is August 1, Sorry. 20. Sa music hall. Debut kasi yung mga natin ng 16.
2015. 15. It's 2015. Alam ko. Yung listening party niyo Oo, ba? 2015. Oo, nandun kami. Meron kaming Josh. fan trivia nun. Ano? Nandun kami. Nandun kayo nung Yes. debut ng The Horns, Yeah. the first Oo. Tapos one. naglakad kayo. Oo. Hindi, Ayun, si RJ tsaka Ano naman yon? Yun yung Iba ano, yun. closing Iba. gig. Iba pa yun. Yung isa. last- Iba. Okay. Ako ay the one's real name. Si RJ po, ang totoong pangalan ay Wait. Rogelio Joseph. Hindi mo pwede mag-react. Oh, sige, go. Ayan, okay. Okay, react lang. At alam Josh. naman nila, Joseph Rafael, Ako ay Joshua David. wife, Coronel. Ako ay Kaelitus. Kaelitus. Brutus. Estupidug. Carl Michael Adriano. Sa akin ay Japheth Aldea Mendoza. At sa akin naman po ay Carlito Pomoy. Iba yun. Carl Christian G. Guevara. G09. Ayan, so we won't Meron really, pa. ano, Ano ba? wala, marami pa kaya lang we don't have time na. Oh, tapusin natin. Si Josh pa pala. Ito na, last na. Oh, last. Last. For our next most Googled question. Last. Last. Most question. Googled question. The Who Wants font. The one's font. Actually, hindi ko maalala kung ano tawag sa akin. Kasi ITC bago sa Grouch. ITC Ayun, Grouch. ITC Grouch. ITC Grouch. Rouch. Ayun. So, ayun na guys. Hopefully, we answered your most Googled questions about us. I'm so happy that the most Googled questions were so filtered. Meron pa. Hindi ko yun. Meron pa. Hindi Ito. ko yun. The one's girlfriend. The Who Wants ex-girlfriends. Okay. The one's past. The whole ones. Okay. Never mind. Okay. Okay guys, thank you very much for watching this video. We hope that you guys enjoy this video. For more videos from us, make sure to subscribe to this channel. At kung na-enjoy nyo yung Kwentuhan episode 1, abangan nyo. Marami pa tong episodes. Marami pa kami mga guests na susunod. Abangan nyo kung sino-sino sila. Make sure to comment, like, and share this video. Please. Subscribe to our channel. Hope you guys enjoyed this one, and we will see you in the next video. Don't subscribe to forget. This is Kwento. Kwento. Juan.